Hala, natabi ko yung mic ko. Ulit. Hey guys! My name's Lalaine. Welcome to my channel. Today guys, alam ko na So today guys, alam ko na marami sa atin sa ngayon, medyo na-challenge tayo when it comes to online classes. Why? Kasi it's a really big change for all of us. Kasi dati, di ba, regular school, pupunta, tapos may face-to-face classes, mas madali yung lectures kasi matatanong mo talaga si teacher. Although ngayon, matatanong mo naman si teacher, pero mas mahirap kasi or mas challenging na magturo at matuto via online lang kaysa yung face-to-face talaga. Kaya maraming students ngayon, sinasabi nila na mas gusto ko yung face-to-face. Pero how could we be efficient kahit sa online classes? One way is having a really good study routine. So ngayon guys, i-share ko naman sa inyo kung ano yung mga study tips or study routine na nakatulong talaga sa akin when it comes to studying para maging mas effective tayo. And sana mag-work din ito sa inyo. Actually, yung mga sasabihin ko ngayon, tumilaw ako manok. Okay. So actually, yung mga sasabihin ko ngayon sa inyo guys, I'm just sharing kung ano yung nag-work sa akin and I'm really hoping na mag-work din ito sa inyo. So please don't forget to give this video a like and click subscribe. Tapos i-click nyo rin yung notification bell para maging updated kayo kapag mag-upload ako ng new videos. So, yan, simulan na natin. So, the first one, the very first tip, study tip is to focus. Always focus. So, nasa sa inyo na yan. Kayo, paano ba kayo nagpo-focus? Yung iba, para makapag-focus sila, they're putting away their gadgets para walang panggambala. Yung iba naman, pupunta sila sa mga quiet places para mas makapag-focus sila. Which, ganun din ako. Ganun din ako kasi pupunta ako sa mga quiet places kasi kapag masyadong maingay, hindi ako makapag-concentrate. So, it really depends on your preference. Maganda talaga to always focus. Kasi kapag nakafocus ka sa ginagawa mo, diba, mas magiging madali yung process of learning. Kasi nakafocus ka sa inaaral mo eh. So, mas mabilis mo siya matututunan. Tuwilaok ang padok, tumahol pa ang aso. Ang cute talaga, grabe, nakakagigil sila. So, number 2. So, it is to make your own reviewer. Personally, I'm really doing this kasi kahit every after module, gumagawa na ako ng reviewer ko, hindi lang right before exams. Although right before exams, gumagawa ulit ako ng reviewer. For example, kino-compile ko lahat ng mga reviewer ko and nag-a-add ako ng mga additional things na lumabas sa mga quizzes. Kasi may lumabas sa test, so para sure lang. Kasi mahirap na, di ba? So maganda, handa tayo sa ating labanan sa exams. Okay, so really, kasi minsan, effective naman kung nagbabasa tayo. Tapos mini-memorize natin. So maganda na, kakainis yung So maganda naman na nagbabasa tayo, mini-memorize natin. Pero maganda talaga na may reviewer tayo. Kasi ito kumbaga yung magiging outline natin. So, this will be our guide when we are already studying or reviewing for exams, for quizzes, gano'n. So, para mas madali ang buhay. At minsan kasi, kapag ikaw mismo yung gumawa ng reviewer, hindi yung galing sa iba, mas nai-inculcate sa'yo eh. Kasi ikaw mismo nag-type, ikaw mismo yung nagsulat, kung mahisipag ka magsulat. Yun, so, nare-retain agad sa utak mo. Kahit hindi 100%, kahit 20%, 30% man yun, pero mas madali or mas malaking tulong yun sa inyo when you are already reviewing. Kasi meron nang na-inculcate sa'yo or medyo na familiar ka na doon sa material. So, yun yung second.
Nakakainis. So, yung third, ito naman yung always take down notes. Super mahalaga talaga to. Lalo na if they're lectures. Talaga, kahit sa mga consultation, ganon, kapag may nagtanong, tapos in-explain ni teacher, minsan wala kasi yun sa PowerPoint. And you really need that knowledge or that point para makapasa or maitama mo yung ibang mga points sa mga exams or sa mga quizzes kasi malay mo baka lumabas yun. So, karagdagang kaalaman din. So, you really need to take down notes yung mga sinasabi nila. At kahit hindi lang yung mga additional points na sinasabi nila teacher, kasi minsan, napakaganda talaga yung ikaw mismo yung nagsusulat, katulad na sinabi ko kanina, kasi may inculcate yun sa'yo. And para hindi mo rin makalimutan. So, always take down notes. Napakahalaga niyan. As in, yun yung nakatulong sa akin nung grade 11 pa ako. Kasi ngayon grade 12 na ako. Pero kasi noon wala pang COVID. So, pwede pong lumabas. Yan. So, pang-apat. So, pang-apat is to always learn. So, paano yun? Maganda if you have questions, tanungin si teacher. Sa mga consultation niya, magtanong ka ng mga kailangan mo tanungin para matuto ka. Hindi yung sabihin, hindi, okay yan. Tapos sa quiz, nangingitlog. Joke lang. So, yun. Hindi lang naman kay teacher pwede magtanong. Pwede rin sa mga kaklase na nakakagets ng lesson, na mabait, na pwede kang humingi ng tulong. Pwede rin naman. Napaka-vast ng networks ni YouTube na may YouTube videos na pwedeng makatulong sa'yo. So, minsan, ako ganun ginagawa ko. Various forms. Yung tatlong yon. So, una, tinatanong ko si teacher. Tapos, minsan, if I have clarifications, na alam mo yun, yung gusto mo instant, or gusto mo lang tanungin kung ano yung ginawa ni classmate, ganyan-ganyan, ay, ganito ba? Tapos, malalaman mo na tama ka naman pala. Okay, Tapos, last naman si YouTube. Kasi mayroong mga YouTube videos, lalo na sa mga may hirap na subject, na talagang makakatulong sa YouTube. Kasi may mga video lectures doon about certain things, lalo na sa mga math problems. Ayun. So, makakatulong talaga siya sa'yo. At hindi nakakatulog yung tahol ng aso sa video na to. Joke lang. Okay, so last one. So the last one is to apply or practice what you have learned. So paano to? Napaka-crucial na to. Kasi syempre, kung nalaman mo lang yan, knowledge lang, nasa utak mo lang. Pero paano pag-application pala yung exam? Patay na tayo. Joke lang. So, we really need to learn how to apply yung mga napag-aralan natin and practice what we have learned. So, pwede natin itong gawin mainly lalo na sa mga math subjects. Kasi minsan situation ng mga questions yan, even sa other subjects. Pwede may mga terms, may mga kinds ng ganyan-ganyan, pero situational din na sa quiz. So, mas malalaman mo kasi kung master mo na yung isang bagay, kung practice ka ng practice. Kasi, no one is perfect, pero practice makes perfect. Yan. So, makaka-perfect ka, pwede, posible, kung lagi ka magpa-practice, kung lagi mong hinahasa yung katalinuhan at kaalaman mo sa isang bagay. Wow. Ayun. So, yun, natandaan niyo ba yun? Natandaan niyo ba yung 5 study tips ko na yun? So, recap tayo. Maya, nakalimutan niyo na eh. Joke lang. So, Number one, it is to always focus. Number 2, it is to make your own reviewer. Number 3, it is to take down notes. Number 4, konti na lang, 4 na tayo. It is to learn more. Tanungin si teacher, magtanong sa classmate, pwede rin.
uy, magtanong lang kayo sa classmate, hindi kapag saktong exam na ha, bago exam ha. Hindi pwede yun. Maya sabihin yung sinabi ko. Tapos, tanongin din sa YouTube. So, may mga YouTube videos. Last is to apply and practice kung ano yung natutunan nyo. So, yun lang naman yung 5 tips ko sa inyo guys. Study tips. So, sana nakatulong sa inyo. Always remember that these are just based on my experiences and sana talaga makatulong sa inyo. Hindi ko sinasabi na kapag ginawa nyo na to ay super Einstein na kayo. Hindi naman gano'n. Pero makakatulong talaga ito sa inyo kasi nakatulong din to sa akin. And so, yeah. So yun, thank you guys for watching this video and sana nakatulong talaga yun sa inyo. See you in my next video.